Teeny, teeny palm, petite nachnaya ptichka. When was it over all this of Tom? Tim got one is ptichka. Loren! Loren! Bakit mo ba iniwan sa sampayan itong damit mo? Abay gabi na! Rinig niyan tawag ni Lola Karina mula sa sala. Kaya naman nataranta niya itong nilapitan. Lola naman, akala ko kung napano ka na. Yung sinampay ko lang pala. Aniya at marahang inagaw sa abuela ang mga damit niyang nilabahang kanina. Tuyo na yun, lalo na yung paborito niyang pantulog. Kinusot-kusot niya ang tela. Tuyo na talaga. Nakula, maiwan ko po muna kayo at na makapagbihis na ako ng pantulog. Tuyo na ito. Pagpapaalam niya sana, ngunit pinigilan siya ng matanda. Aba Loren na po, huwag mo muna isuot yan. Labahan mo muna dahil ginabi na mga damit mo dyan sa sampayan. Payo ng abuela niya na kinalingo ni Loren. Po? Bakit naman po, Lola? Kunot noong tanong niya. Nagtaka pa siya nang maraan siyang inakay na lola niya at pinaupo sa sopa. Alam mo namang nasa probinsya tayo, di ba? Dapat nag-iingat ka sa mga galaw mo. Wala tayo sa syudad. Buntis ka pa naman. Bawal na bawal mag-iwan ng sinampay na damit ang mga babae, lalo na't buntis sa gabi. Mariingwi ka ni Lola Karina na pinagtataka niya ng husto. Pangalawang gabi pa lang niya doon sa probinsya ng Iloilo, kung saan naninirahan ang kanyang lola. Dahil nga laking syudad itong si Loren, maraming matatandang pamahiin siyang nasuway na wala siyang kamalay-malay. Hay nako, makapagpahinga na nga at sumasakit na itong rayuma ko. Basta ang bilin ko, huwag mong isusuot yung damit na yan dahil nahabugan na sa labas. Bilin ng matanda na may pedilidad sa tinig. Napailing-iling naman si Loren at tumiretso na lamang sa kusina kung saan naroon si Helga, ang katulong ni Lola Karina. Balak niyang palabhan na lamang dito ang damit pantulog dahil tinatamad na siyang maglaba. Malaki ang ngiting sinilubong siya nito at hinaplos ang kanyang tiyan. Magandang gabi po, senyorita. May pag-uutos po ba kayo? Anito, nanimoy nagliliwanag ang muka dahil sa lawak ng ngiti nito. Tila na ilang pa si Loren dahil sobrang lapit ni Helga sa kanya na halos masingot na siya. Kaya naman umatras ang babae at pinagmasdan ng pumipikit-pikit pang mga mata ni Helga na animoy may naamoy na mabangong pagkain. Ayos ka lang ba, Helga? Natauhan naman yata ang katulong at biglang umayos ang tayo. Nahihiya pa itong yumuko at pinaglaruan ng dulo ng uniforming suot. Pasensya na po, ma'am. Ang bango niyo po kasi. Ang bango po ng perfume ninyo. Kaya napaamoy ako. Nahihiyang paliwanag dito. Ngumiti na lamang si Loren at nakibit balikat. Tahimik na lamang niyang inuutos ang pakay niya kay Helga bago ito iniwanan. Hindi niya tuloy napansin ang tila natatakam nitong tingin sa kanya habang pinagmamasdan siya nito sa palayo. Mukhang kailangan mo magpalipas na naman ng gutom mamayang gabi. Tatawa-tawang kaltsaw ni Linda sa kasabahang kasambahay na matalim ang titig sa papalayong apo ng amo. Nakataas ang kilay na nilingon ni Helga si Linda. Pakilaban na nga lang ito, Linda. Lalabas muna ako. Ayoko mamatay sa gutom. Anito at walang lingon-lingon na umalis. Hindi naman naiwasang mapahalakhak ni Linda. Hindi pa katagalan mula nang mahawaan niya ang kasamahang si Helga sa pagiging aswang. Lamang
Tila mas agresibo itong gumalaw at mambiktima. Typical na katangian ng isang kabago-bago pa lang na maging aswang. Paano na lang kaya kapag sumapit ng kabilugan ng buwan? Tiyak marami itong inosenteng mabibiktima. Iiling-iling niya dinala na lamang ni Linda ang pinaglalabahan ng amo sa labahan upang makapagpahinga na siya. Sa katahimikan ng gabi, mapayapang natutulog ang mga mamamayan ng isang malayo sa sibilisasyong probinsya. Tahimik, madilim, at tanging kuliglig lamang ang nag-iingay na umalingaw-ngaw sa nakakabinging katanghimikan. Tanglaw lamang ang liwanag ng buwan na ultimo mga anino halos hindi makita. Sa isang kubo, isang babaeng buntis ang hindi mapakali. Kanina pa siya pabiling-biling sa hinihigaan. Tila sinisilihan siya sa puwet dahil sa sobrang likot. Idagdag pa ang malinsangang gabi na mas nagpapalala sa kanyang nararamdamang hulas. Maya-maya pa, nakalamdam siya ng tawag ng kalikasan. Kaya namang ginising niya ang katabing kabiyak na himbing sa pagtulog. Nakaramdam lamang na pagkahihita ang nasabing buntis na kahit lakasan niya ang pagyugyog, mas humilik pa ang asawa. Baka bango na nga lang na mag-isa? Buisit na taong to? Tulog mantika? Maktol ng babae, sabay bangon. Sindihan niya ang lampara nilang ilaw at dahan-dahan humakbang palabas ng maliit nilang silid. Tinahak niyang landas palabas ng buntiri nilang pinto, patungo sa katapat na kasilyas sa labas ng bahay nila. Hindi pa man nakakahakbang palabas ang babae, bigla siya pinandigan ng balahibo, lalo pat kitang-kita niya sa kinaroroonan niya ang malaking punong mangga na siyang nagbibigay lilim sa munti nilang banyo na lalo pa nagpalala sa nakakatakot na atmosfera. Lintik talaga, oo. Sa susunod, magdadala na talaga ako ng orinola sa kwarto. Kasi hod ang mga may panghi kami sa loob. Inis na wika ng babae bago mabilis na tinungo ang banyo. Mabilisan niyang hinarap ang pagtawag ng kalikasan at naghugas ng kamay. Palabas na sana siya ng banyo na bigla siyang matigilan. Nanigas ang babae sa kinatatayuan at hindi nagawang buksan ang pinto. Mabilis ang kabog ng kanyang dibdib dahil sa nadaramang kaba. Habang tumatagal, mas humihina ang huling yun na mas lalo naman niyang kinakaba. Sabi kasi ng mga matatanda, ang tik-tik daw ay isang uri ng aswang na gumagapang sa bubong ng bahay. May malahib lang dila daw ito na siyang binababa ng aswang sa maliliit na butas ng bubong upang tikman ang mga bibiktimahin, lalo na yung mga buntis. Isa pang nakakapangilabot na kaalaman ay kapag malakas ang huni ng mga ito, ibig sabihin, nasa malayo lang ang nasabing nilalang. Kapag naman mahina, naku, dapat ng kabahan dahil malamang nakasilip na ang matatalim nitong mga mata sa biktima niya. Nanginginig na hinawakan ng babae ang seradura ng banyo at dahan-dahan pinihit. Balak niyang tumakbo na lamang ng mabilis. Hindi naman kasi nakakapasok ng bahay ang tik-tik kahit panais itong sundan ng biktima. Lalo pa kapag bentidado lang ang nasabing bahay. Pinagpawisan ng malapot ang babae bago nagdesisyon. Kailangan niya maging matapang, lalo pat narinig niyang matulis na kuko ng nilalang na naglalanda sa bubong na nagbibigay na nakakangilong ingay. Humingi siya ng malalim bago pikit matang tinakbo patungo sa kaligtasan ng kaniyang bahay. Ngunit bago pa man siya makatungtong sa pasimano ng pinto, gulat na ang rumihiso sa kaniyang mukha. Ilang metro mula sa kaniyang kinatatayuan, nakaabang ang nilalang. Maitim ang balahibong mukha at katawan nito. May mahabang kukot matutulis na pangil. May mapupulang mga mata habang naglalaway na nakangisi sa kanya. Jesus ko!
Hindi malaman ng babae kung aatras ba siya o hindi. Tila tinakasan ng kulay ang kanyang muka habang nanginginig ang mga tuhod na pinili makapagpakatapang. Nasa harapan niya ang tiktik. Angil lang nila lang habang papaatras naman siya ng dahan-dahan. Balak niya magtago na lamang muli sa banyo. Ngunit bago pa nangyari yun, buong pwesa na siyang nilundagan ng tiktik. Kinabukasan, kalat sa buong baryong nangyari sa isang buntis na nakitang walang buhay sa likuran ng bahay nila. Iyak ng iyak ang mister na babae na ayon dito, wala man lang siyang narinig na ingay na may nangyayari na palang masama sa kanyang asawa. Butas ang dibdib nito at nawawala mga laman loob. Sinibot pa pati ang dugo na kaawa-awang babae. At ang mas nakakapanindig balahibo sa lahat, nawawala ang mag-aanim na buwang pinagbubuntis nito sa tiyan. Iyon ang pinag-uusapan nila Linda at Helga kinaumagahan habang naghahanda sila ng almusal ng mga amo nila. Kawawa naman yung buntis, komento ni Lauren nang marinig ang usapan ng mga katulong. Gulat naman napalingon ng dalawa sa babaeng papalapit sa mesa. Walang anumang ininom ni Lauren ang tsaa na hinanda para sa kanya bago muli nagsalita. Iyan kasi ang hirap sa mga aswang. Porket may ganun silang kakayahan, inaabuso na nila. Dapat mga hayop lang ang pinagtsatsagaan nila. Ani ni Lauren na nagpalunok sa dalawa. Sumandal sa upuan si Lauren at hinibas ang hindi pa kalakihang maumbok na tiyan. Kung sa akin nangyari yun, naku, hindi ko alam kung ano mangyayari. Wala sa huwisyong wika niya bago nagpatuloy sa pagkain. Palihim na umismid naman si Helga at binulungan si Linda. Hindi ko gustong tabas ang dila ng apo ng amo natin. Aniya. Kilala ko si Lauren, Helga. Mabait na bata yan. Baka nadala lang yan sa nangyari dun sa buntis. Sinimot mo kasi. Ani ni Linda at humahagikik pa habang mas lalong hininaan ang huling sinabi. Aba, gutom ako. Malamang maubos ko pati yung sanggol. Ikaw ba naman, magpigil sa apo ng amo mo? Pabulong naman ang asik ni Helga. Binaliwanan na lamang ni Lauren ang mga narinig mula sa dalawang kasambahay. Oo, kahit nagbubulungan ang mga ito, malinaw niyang narinig ang usapan ng dalawa. Apo, ako muna ilulubas ng Maynila ha? Si Helga na munang bahala sa mga kailangan mo. Ingatan mo yung apo sa tuhod ko. Bibilihan ko siya ng maraming laruan. Bili ni Lola Karina bago sumakay sa likurang bahagi ng kotse. Kumaway si Lauren habang nakasilip naman sila Helga at Linda sa madilim na bahagi ng sala, sa may bintana. Sa tingin mo ba, walang magdudula sa gagawin natin, Helga? Natatakam na talaga ako. Pero hindi ko alam kung dapat ba natin tirahin yung amo natin. Ani ni Linda, na animo'y kinakabahan pa. Sus! Para na mabago sa iyo ang ginagawa natin. Nakalimutan mo na ba? Payo din naman ang bumiktima sa asawa ni Senyorita Lauren nung isang taon. Ani ni Helga. Hindi ka pa aswang noon, kaya huwag kang makitayo. Nararapat lang din mamatay ang demonyong yun. May bahid ng galit ang boses ni Linda nang maalala ang kahayupang ginawa sa kanya ni Peter. Napapalatak si Helga habang nakasilip pa din sa labas. Grabe din itong si Senyorita. Aba, mag-iisang taon pa nga lang mula na mawala ang asawa niya. Nagpapuntis ka agad kung sa kung sino-sino. Ismid niya. Ha, buti nga yun na may matikman naman tayong sanggol. Di nga naman malalaman. Ani ni Linda at may malirdemonyong ngiti ito. Kinagabihan, maaga nagpahinga si Lauren. Bago siya tumungo sa silid, inutusan niya si Helga na dalahan siya ng isang basong gatas. Kinatuwa naman yun ng katulong dahil para sa nakatakda niyang gawin, hindi na yun mahirap.
Hinatid niya ang gata sa silid ni Lauren. Pagpasok niya doon, nauliligan niya lagaslas ng tubig mula sa banyo. Kaya hula niya ay naliligo ito. Napangisi naman si Helga sa naisip. Mukhang hinahanda niya ng sarili niya. Aasap po na namin mamaya. Ang malahalimaw niyang isipan. Hinitay niyang makatapos ang amo sa paliligo. Paglabas ng babae, nakasuot nga ito ng bathrobe. Ah, eto na po yung inyong gata, senyorita. Aniya, at inabot niya dito ang baso. Ah, salamat. Nga pala, Helga, mamayang gabi, pakilakang pintuan ko sa kwarto. Yung double lock, ha? Abay, bakit naman po? Nagtataka pa niyang tanong, pero sa kalobloban niya ay nagdiriwang siya. Tiyak na tatatakot ng kanyang kawawang amo. Ngunit pasensyahan na lang dahil siya mismong sisip-sip sa buhay na pupintig sa loob ng sinapupunan nito. Oh, nakangisi ka yata, Helga? Wala ho, senyorita. May naalala lang ako. Magalan niyang wika bago tumalikod. Oh, yung billing ko, ha? Pakilak yung pintuan sa kwarto at pakiusap. Kung ano man ang marinigin nyo, huwag nyo nang papansinin. Marinigin man akong makiusap na buksan ng pinto, huwag na huwag nyong gagawin. Maliwanag ba? Ani ni Lauren na tahimik namang kinatangunang kasambahay. Gaya na sinabi nito, nilak niya ang pinto kahit nagtataka. Sa isip-isip ni Helga, di bali na, sa bubong naman siya daraan mamaya. Sabik na siyang mambiktima ulit. Hating gabi, tamang-tama na nagtapos na sa pagpapahid ng langis sila Helga at Linda. Ritual nilang mga aswang yun bago lumipad at maghanap ng mabibiktima. Mas lalong malakas ang kanilang pakiramdam kapag kabilugan ng buwan. Hubot-hubad na ang dalawa at dahan-dahan na nagbabago ang kanilang mga anim. Mula sa magaganda at maling kinita nilang mga katawan, dahan-dahan silang umitim, kumulubot ang balat, at nagkaroon ng nakakahindik na mga itsura at mahahabang pangil at mga mamaitim na kuko. Umalulong pa si Linda bago biglang lumundag pakyat sa bubong. Eksperto itong gumapang at inamoy ang mabagong asamyo ni Lauren na nasa ikalawang palapag lamang ng bahay. Sumunod naman si Helga na tumutulo pa ang laway. Nangisihan naman ang dalawa nang masilip ang amo nila na tila pinipilit buksan ang pinto na nilak nila kanina. Parang tanga naman yung amo natin. Bakit niya pinilak yung pinto kung halos gibayin naman niya yung pintuan para lang makalabas? Sambit ni Helga. Hindi na yun mahalaga. Ang importante, makakain tayo ngayon ng sanggol. Tugon ni Linda. Tila mga hangin sa sobrang gaan na kumilos ang dalawa. Walang ingin nilang nilapitan ng amo nilang animo na nawawala sa sarili habang pilit na hinihila ang damit. Maghuhubad pa yata siya. Nakangising anas ni Linda. Nang magulat sila, nang biglang humarap si Lauren. Nakakatakot ang anyo nito. Napatras ang dalawang aswang na nakangising lumapit si Lauren sa kanila. Namumutla ang buong mukha nito. Punupuno ng ugat na animoy puro varicose veins at kulay pulang tundok lamang ang iris ito sa mata. Natuwa si Lauren na makita ang dalawang natigilang aswang. Sabi ko na nga ba, papasukin niyo ako dito. Maligayan itong wika. Kahit nasaan yung aswang, tinakasan ng kulay ang mukha ni Helga nang lumapit sa kanya si Lauren at may malidimonyong isi ito. Sabi ko sa inyo, huwag bubuksan ang pinto. Pero pinasak niyo ako sa bintana. Kaya ngayon, hindi ko nakasalanan kung mamamatay kayo ngayong gabi. Ani ni Lauren at biglang hiniklas ang suot na pantulog. Ganun na lamang ang pagigilalas ng dalawang aswang na makitang malaking bibig sa tiyan nito.
Ngumanga at naglalaway ang bibig at naglabas ang napakahabang dila. Bago pa man nakagalawang dalawa, mabilis silang inikutan ng dila na animoy sawa at biglang pinasak sa nakangangang bibig. Halos mabaliw sa sobrang sakit si Helga nang maranaban niyang matulis ng ngipin na umunguya sa kalahati niyang katawan. Maging si Linda ay tuliro rin dahil hindi malaman kung tatawa o iyak. Lalo pat kita ng dalawa niyang mga mata kung paanong inangat-ngat ng malaking bibig ang kanyang kalahating katawan. Bumiwak ang dugo sa bibig ni Helga. Hindi na kinaya ng katawan niya ang sakit. Otomatiko na din bumalik siya sa kanyang anyong tao. Dugo na siya at wasak ang katawan. Maging si Linda ay naghihingalo na. Mas lalo pang bumangis ang malaking bibig na yun nang mapatapat sa liwanag ng bilog na buwan. Tila nagkaroon ng kamandagan dila at naglabas na nakakapasong laway na katulad ng isang asido na hindi na nagawa pang sumigaw ng dalawa. Dahan-dahan silang nalusaw hanggang sa tuluyan ng nanlahong kanilang mga katawan. Nang matapos ng umuya ang bibig, dumighay ito ng pagkalakas-lakas bago tila may mahikang biglang tumikom at animoy walang nangyari na biglang nawala. Para lamang itong isang sugat na bigla na lamang naghilom. Hinang-hinang napabangon si Loren. Hinaplos niya ang tiyan. Wala nang umbok. Matatahimik ka na ngayon, Pete. Nagawa ko ng misyon na nais ng mama mo. Pinatay ko ng mga aswang na lumapastangan sa'yo. Malungkot siyang wika bago sumilip sa maliwanag na buwan. Hindi siya totoong buntis. Nagkakaroon lamang ng umbok ang kanyang tiyan tuwing malapit ng kabilugan ng buwan. Pagsapit niyon, lumalabas ang halimaw na kinabit na mangkukulam niyang biyanan para maghasik ng lagim. Isa sa mga dahilan kung bakit niya iniwan ng maingay at magulong syudad. Ayaw niyang mahusgahan ng mga tao, kaya pinili niyang manatili sa tahimik na probinsya. Kinailangan niyang magtago doon sa dalawang dahilan. Para mailayo ang mga inosenteng tao na posibleng mabiktima ng halimaw sa kanyang katawan at ang may paghiganti ang kamatayan ng asawa sa kamay ng dalawang mapanlindang na aswang. Napatingin siya sa paligid ng kwarto, nagkalat ang laman at dugo. Problema na naman niya pagdalinis. Pero kailangan niya magtiis. Sa susunod na kabilugan ng buwan, posibleng mangyari na naman ito. Sana lang, aswang at hindi mga inosenteng tao ang kanyang mabibiktima. Wakas. Mabait, masipag at mapagmahal na asawa at ama sa kanyang pamilya si Rowell. Kaya labis ang pagmamahal sa kanya ng kanyang pamilya. Bagong lipat lang sila sa baryo ng Santa Fe. Malapit sila sa kagubatan na ninirahan, kaya medyo malayo sila sa mga kabahayan. Maganda naman ang pagtanggap sa kanila ng mga tao doon nung una, sapagkat magiliw at magaling na mamakisama ang buong mag-anak sa mga taga roon. Subalit habang tumatagal, nag-iiba na ang tingin sa kanila ng mga ito dahil sa mga kakaibang pangyayari na hindi nila may paliwanag magmula nang dumating sila sa baryo ngayon. Dahil sa tuwing sasapit ang takip silim, may mga nangyayaring kababalaghan. Tulad na lamang ng pagtaghol ng mga aso sa gabi, mga kaluskos sa kanilang mga bubong, at ang pagpapakita ng isang asong itim na hindi naman nila pagmamayari na naghahasik ng lagim sa kanilang bayan. Si Rowell at ang kanyang pamilya ang pinaghihinalaan ng taong bayan na pamilya ng mga aswang. Ngunit wala silang sapat na katibayan upang makapagpatunay na si Rowell nga at ang kanyang pamilya ang aswang na naghahasik ng lagim sa kanilang bayan. Isang gabi, habang naglalakad ang magkaibigan Joel at Lando, nakita na lamang nila si Berto na nakahandusay sa daan. Nilapitan nila ito at ganoon na lamang ang pagkagimbal nila na makita ang kalulusulus na nangyari kay Berto. Wakwakan siya nito at nawawala mga laman loob.
Kaya napatakbo si Joel patungo sa kanilang bayan upang humingi ng tulong. Naiwan naman si Lando upang bantayan ang katawan ni Berto. Ilang sandali pa, nakarating na nga ang mga taong bayan at doon na nga nila nakita ang kawawang katawan ni Berto na nakahandusay at wala ng buhay. Halos gumuho ang mundo ni Rose sa nakita. Napahagulgo na lamang siya sa iyak dahil sa di naasahang agarang pagkamatay ng kanyang pinakamamahal na asawa. Sino naman kayang gagawa niya kay Berto? Tanong ng isa sa mga kabaryo nila. May nakaaway siguro si Berto. Wika naman ang isa pa. O di kaya naman aswang may gawa niyan? Sabi naman ng isang babae. Tama ka dyan, Lorna. Dahil hindi naman kasi magagawa ng isang tao ang ganyang karumal-dumal na pagpatay. Wika pa ng isang matandang lalaki. Hindi kaya may kagagawa nito ay si Rowell at ang kanyang pamilya. Sila pinigihin nila natin mga aswang. Sabi ng kapitan. Tama, baka nga sila may kagagawa niyan. Dahil mga aswang sila at nag-uumpisa na ang pagbibiktima nila dito sa ating bayan. Hihintayin pa ba natin na ubusin nila tayo bago tayo kumilos? Wika naman ni Lando. Sang-ayon ako sa sinabi mo, Lando. Sabi naman ni Joel. Teka lang. Huwag muna tayong maghusga sa mga tao. Lalo na't hindi pa naman tayo nakakasigurong aswang na nga sila. At sila pumatay kay Berto. Sabat ni Aling Emma sa kanyang mga kabaryo. Kinakampihan mo pa sila. Paano kung sila nga talaga yung mga aswang? Hihintayin mo pa bang maubos ang mga mahal mo sa buhay bago ka kumilos? Tanong ni Kapitan kay Emma. Mabubuting tao naman po sila, Kapitan. Alam niya din naman yon dahil sa kanilang mga pinapakita. Hindi po ba? Tugon ni Emma. Ginagawa lang nila yon para makuha ang loob natin mga taga rito. Upang sa oras sa simula na nila ang paghahasik ng lagim dito sa ating baryo, hindi natin sila paghihinalaan. Wika ni Joel. Sa gitna ng kanilang pag-uusap, dumaan na lamang biglang isang itim na aso sa kanilang harapan. Doon na nga nila nabatid na aswang nga ang gumawa nung kay Berto dahil sa pagdaan ng itim na asong yun. Sama-sama nila itong hinabol, dala-dala ang mga kahoy na nagliliyab upang maging tanglaw nila sa madilim na daan. Dala din nila ang kanya-kanya nilang mga itak at handa nang puksain si Rowell at ang kanyang pamilya. Hanggang sa tuluyan na nga silang dalhin ang asong yun sa bahay ni Rowell. Samantala, walang kaalam-alam ang buong pamilya ni Rowell sa kanilang sasampitin na kamatayan sa kamay ng mga taong baryo. Masaya pa silang nakaupo sa mesa habang nagdarasal sa kanilang pagkain. Nang marinig na lamang nilang ingay ng mga tao sa labas ng kanilang bahay, lumabas si Rowell upang tanungin ang mga ito kung anong nangyayari. Amahal, dito lang kayo sa loob ha. Huwag mong palalabasin ang dalawa nating anak. Para kasi may nangyayaring kaguluhan sa labas. Wika ni Rowell sa kanyang asawa. O sige mahal, bilisan mo lang ha. Kakain na tayo. Sabi naman ni Aileen sa kanyang asawa. Kapitan, ano po ba nangyayari? May problema po ba tayo? Tanong ni Rowell sa kapitan ng bayan. Subalit hindi na nakasagot pa si Kapitan nang hugutin ni Joel at Lando ang kanilang mga itak. Hayop ka nga sa mangka! Sabay hataw ni Lando ng itak. Papatayin ka namin! Wika naman ni Joel. Sinaksak ni Lando si Rowell habang pinagtataga naman ni Joel ang katawan ng kawawang lalaki. Tama na! Pagmamakaawa ni Rowell sa dalawa, subalit hindi siya nito pinakinggan. Hanggang sa tinaga ni Joel ang kanyang itak sa liig ni Rowell na naging dahilan para humiwalay ang ulo nito sa katawan. Maging ang mga tao ay nagulat din sa naging pag-aksyon ng dalawa na animoy matindi ang galit kay Rowell. Gayunpaman, pinagsawalang bahala na lamang nila ito. Ilang saglit pa, lumabas ng bahay si Aileen kasama pa ang dalawa niyang anak
dahil sa sigaw na kanyang narinig na nagmula sa asawa. Nakita na lamang niya ng kanilang mga anak ang nakabulagtang katawan ng kanilang padre de pamilya na si Ruel. Nakahiwalay na ang ulo nito sa katawan, kaya napahagulgul ng iyak si Eileen at ang kanyang mga anak. Joaquin anak, ikaw ang pangalan sa inyong magkapatid. Ikaw nang bahala sa kapatid mo, ha? Huwag mo siya pamamayaan. Sige na, tumakas na kayo dahil papatayin nila tayo. Sabi ni Eileen sa panganay na anak nito. Mama, paano po kayo? Tanong ni Joaquin. Huwag niyo nang alalahanin si Mama. Ang importante, makaligtas kayo. Wika niya sa mga anak, sabay hinalikan ng mga labi nito at niyakap ng napakahigpit na parabang huling yakap niya na yun sa kanyang mga anak. Sige na anak, tumakbo na kayo! Kaya tumakbo na nga magkapatid. Ngunit hindi pa man gaano nakakalayo ang mga ito, isang sibat ang tumama sa likod ng busong anak nilang Ruel at Eileen. Napaluha na lamang si Joaquin dahil sa nasaksihan niya. Anak ko! Sigaw ni Eileen na makitang patay na ang bunso nilang anak. Gayunpaman, itinaboy pa rin niya papalayo ang panganay na anak para kahit paano may makaligtas pa sa kanila. Tumakbo naman ito patungo sa kagubatan habang si Eileen naman ay tumatakbo rin patungo sa mga taong baryo. Mga hayop kayo! Pinatay niyo ang asawa talaga ko! Anong kasalanan namin sa inyo? Habang lumuluha at hawak-hawak ang katawan ng asawa na pugot na ang ulo. Pero sa halip na sumagot, pinagtulong-tulungan na siyang patatagain ng mga tao hanggang siya'y bawian na rin ng buhay. Kapitan, yung isa pang anak nakatakas, hahabulin yung baba namin? Wika ng isang tao. Wag na, hayaan nyo na siya. Wala rin naman siyang laban sa atin. Yung bahay nila sunugin nyo, ha? Utos ng kapitan. Matapos ang pagpatay at pagsunog sa bahay ng pamilya ni Ruel, umuwi na mga tao sa kanya-kanya nilang mga bahay para makapagpahinga na. Umaga na nang mabalitaan ni Albert ang nangyari sa pamilya ni Ruel matapos ang pagpaslang sa mga ito. Kaya nagmamadali siyang pumunta kay kapitan upang magdeklara ng pagtitipon dahil sa isang napaka-importanting bagay na dapat nilang malaman. Ipinatawag nga ni kapitan ang lahat ng tao para sa pagtitipon at nang makadating ng mga ito, nagumpisa na magpaliwanag si Albert. Mga kabaryo ko, ang lahat ng makababalagan nangyayari dito sa ating bayan ay gawa-gawa lamang ng dalawang tao upang paniwalain tayo lahat na may aswang nga dito sa ating baryo. Ang pinagbitangan ninyong mga aswang ay mga inosenteng tao at walang kaalam-alam sa mga nangyari dito. Umabot pa sa puntong napatay nyo sila dahil sa maling paghuhusga. Kung may aswang man dito sa ating lugar, yun ay walang iba kundi sila Joel at Lando. Pinilano nila lahat ang ito. Sinamantala nila ang pagdating nila Ruel at ng kanyang pamilya dito sa ating baryo. Pinalabas nila na simula nung dumating ang pamilyang yun, puro kababalaghan ang nangyayari, na silang dalawa lang naman talaga yung may kagagawan. Tulad na lamang ng pagkalos ko sa ating mga naririnig sa ating mga bahay, ang pagtahul ng mga aso at ang pagpapakita ng isang asong itim na pagmamayari naman talaga nilang dalawa. Noong una pa lang, alam ko na ang lahat ng ito, subalit hindi ko lang pinagtuunan ng pansin kasi sa pag-aakala kong trip lang nila yung mga lahat ng yun. Ngunit isa itong napakalaking pagkakamali dahil ginawa lang pala ng lahat ng ito para sa balak nilang pagpatay kay Berto at upang mapagtakpan nila ang kanilang ginawang krimen, winakwak nila ang tiyan ito at kinuhan laman loob upang itago at ang sisisihin na pangyayari ay ang pamilya ni Ruel na pinigihin nila ninyong mga aswang. Mahabang salaysay ni Albert. Kaya maging ang mga tao ay nagulat din sa lihim ng dalawa ng kanilang nalaman. Sinungaling ka! Saan mo nakuha ang balitang yan? Sigaw ni Lando. Dahil nakita ko ang mga kalokohang pinagagawa ninyo. Ngunit ang pepatay kay Eberto ay nakuha ko mismo sa kaisa-isa mong anak na babae.
tugon ni Albert. Saka pinalabas ang anak ni Lando. Anak, sabihin mo hindi totoo ang sinasabi ng lalaking ito! Wika ni Lando sa kanyang anak. Totoo po silang dalawang pumatay kay Mang Berto. Dahil nakita ko po lahat ang nangyari kagabi. Sabi ng bata na lalong mas kinagulat ng lahat. Ngayon sabihin mo sa akin, Lando, sinong nagsisinungaling sa inyo? Ang anak mo na walang dahilan para magsinungaling? O ikaw na nagsisinungaling para mapagtakban ang sarili mo at ang kasama mo si Joel? Sabi ni Albert. Kaya wala nang nagawa pa si Lando kundi sabihin ang totoo. Inaamin ko na ang aming nagawang kasalanan. Patawad po, Kapitan. Patawad, Rose. Nakatango na wika ni Lando. Mga walang hiya kayo! Sabay sampal ni Rose kay Joel at Lando na gusto pa niyang paulit-ulit na sampalin. Ngunit inawat siya ng mga tao. Tama na, Rose. Hayaan mo sa batas nila pagbayaran ng kanilang mga nagawang kasalanan. Wika ni Kapitan. Kaya mga barangay tanod ay sinama ng dalawa para bumaba sa kabayanan upang ipakulong ng mga ito. Matapos ang mga pangyayari at mga sikretong kanilang nalaman, nagsisi sila dahil sa maling paghuhusga sa pamilyang yun ni Roel. Mali na hinusgahan na agad nila ang mga ito dahil sa pag-aakala mga aswang sila. Subalit sa katunayan, mga mabubuting tao at biktima lang din ang kaharasan. Gayunpaman, kahit magsisi sila at kahit lumuha pa sila ng dugo, hindi na mababalik pa ang buhay ng mga ito. Ang anak nila Roel at Aileen na si Joaquin na kaisa-isang nakaligtas ay nag-aapoy sa galit dahil sa pagpatay sa kanyang mga magulang at bunsong kapatid. Hindi kami aswang, pero pinatay nila ang kapatid at tinay at titay ko. Kung ang paniniwala nila sa amin ay mga aswang kami, gagawin kong totoo yun. Alis ako sa baryong ito ng tao at sa aking pagbabalik, sisiguraduhin kong isa na akong aswang. Umanda kayo sa aking paghihigante. Wika ni Joaquin sa kanyang sarili. Kahit saan ka makarating, hindi talaga maiiwasan na may mga tao pag-iisipan ka ng masama. Ang laging yung tatandaan, huwag niyong huhusga ng isang tao dahil lamang sa mga narinig niyong kwento. Ang paniwalaan ninyo ay ang mga katangiang nakikita niyo sa kanya dahil maraming namamatay sa maling akala. Wakas. Hello, Spooky Dolls. Good evening. Before anything else, gusto ko sanang patingin lahat ng mga OFW at mga Filipino immigrants, pati na rin po yung mga Pinoy na tulad ko na nandito lang po sa Pilipinas, at yung mga tagaibang dimensyon na tagaibang mundo na tumatangkilik at sumusuporta po sa Dolls and Spooks. I hope that you're all doing well. Okay, pasensya na po kayo na hindi po ako makakaharap ulit sa camera gaya ng dati. Hindi pa rin po mabuti yung aking pakiramdam, pero mabuti na lang at nagawa ko pa rin po na mag-upload pa nga rin po ng video at saka yun nga po, mabasa pa rin po itong kwentong ito. So, sa mga hindi po nakakalam, okay, sa mga hindi po nakita po dun sa title, ito pong mga kwentong ito ay katang isip lamang po. So, sa panulat po ito ni Micaela Scarlett. So, maraming salamat sa iyo, Micaela Scarlett. At saka si Markem Sayad. So, ito pong kwento po ni Markem Sayad. Honestly, matagal na po itong pinadala po sa ating channel. Okay, so last year pa. Pero nung last year, hindi pa po kasi ako talaga totally nagbabasa ng mga fictional na stories. Okay, kaya po napagpalibang ko po yung pagbasa po ng kwentong ito. Pero yun nga, since yun nga po, nagbabasa na po tayo ngayon ng mga fiction stories. Ayun, so nabigyan na po natin ng daan para nga mabasa nga po itong kwento. Okay, so again, maraming salamat sa inyo, Micaela Scarlett, tsaka kay Markem Sayad. Si Micaela Scarlett po ay meron po siyang sariling page sa Facebook na kung saan inalagay niya nga po yung mga stories po niya na aking binabasa po dito sa ating channel. So, please ilalagay ko po yung kanyang link sa description po ng video na ito. Puntahan na lang po niyo ang kanyang channel, okay, channel, ang kanyang page, okay, para po mabasa po ang kanyang mga stories kung mahilig po kayo magbasa ng mga nakakatakot na kwento. Okay? Then si Markem Sayad, sana nakikinig ka ngayon at nabasa ko na nga po yung inyong kwento.
sa wakas. Okay. Okay, so hindi ko na po masyado patatagalin tong discussion since yun nga, gaya nga nasabi ko tuwing ganito nga na mga fictional stories, ano nga bang tatanungin ko pa? Hindi na bala naman po ako masyadong marami i-discuss. Siguro pinakaano lang dito is, yung sa unang kwento, siguro pinaka-moral ng kwento dito is, yun nga, huwag kang magpapakasiguro sa mga taong nakapaligid sa'yo. Kasi nga, maaaring katulad nito, yung sa kwento nito, si, ano pangalan ng character na yon? Si, ano nga, ba yun? Nakalimutan ko bigla. Si Lauren, yan, si Lauren, ay hindi mo akalain na mayroon pala siyang tinatagong halimaw sa kanyang katawan. Kasi nga yun nga, siguro maganda siya, mahinihin, nagaling sa isang mabuting pamilya. Okay, although sa kanya namang part, okay, mabuti na rin yung nangyari kasi nga, nalansin niya yung dalawang aswang na namimiktima talaga ng mga tao. Si Lori naman, although may pagkahalimaw nga siya, okay, hindi naman niya ito ginusto, parang sinumpa siya in a way ng kanyang biyanan, na hindi natin malaman kung ano bang purpose ng biyanan niya, bakit siya sinumpa. Maring sinisisi siya nito dahil namatay yung anak nito o ginawa siyang kasangkapan para maipaghiganti yung kanyang anak. Pero kung ano paman, okay, ayaw nga ni Lori na makapamiktima. So pinili niya na lumayo sa mga tao, okay, since magagawa, mas madali niya magagawa yun sa probinsya, okay, parang hindi siya makapamiktima ng tao. Okay, pero anyway, ang pinaka-lesson talaga dito is, yun nga, mag-ingat ka sa mga tao na kapaligid sa'yo kasi nga, kapag kunyari akala mo mabait, akala mo mapagkakatiwalaan in all, pero yun pala may tinatagong halimaw. Okay? Not necessarily halimaw na kumakain ng tao, pero halimaw na, alam mo, masama. Okay? Yung parang tipong, okay, parang kapag nakatalikod kay kung ano-anong sinasabi tungkol sa'yo, tapos siguro naghahanap na ng tiyempo para tipong gawang ka ng masama, like, pag nakawang ka, patayin ka, gawang ka ng kahalayan or what. So, yun, ingat na lang ngayon, lalong-lalo na sa panahon ngayon na hindi mo talaga malalaman kung sino yung tunay na tao sa nakapaligid sa'yo. Okay? So, doon naman sa pangalawang kwento, parang katulad din naman ng ano, medyo similar, pero dito naman, huwag kang mapaghusga. Okay? So, kasi yung iba katulad nito, parang hindi ko maintindihan, kung totoong buhay ito nangyari, parang dapat lahat sila makulong. Okay? Kasi lahat sila accessory to the crime, kahit nasabihin natin na hindi naman sila yung humampas ng taga, hindi naman sila yung sumaksak, hindi naman sila yung pumatay talaga. Parang ganun na rin yung ginawa nila kasi hinayaan nilang gumawa ng krimen yung dalawang yun. Na pagpapatayin nga yung isang buong pamilya halos. Okay? Saan ka naman nakakita? Sana, kaya talaga hindi pwede kahit siguro na sabihin mo na usap-usapan na sa buong baryo na aswang nga yung pamilya na yun. Hindi mo talaga pwedeng papatayin na lang sila ng ganun-ganun na lang. Kasi unang-una, kailangan din ng matibay na ebidensya. Like nakita mo ba silang nag-transform? At saka nakita mo ba silang pumapatay talaga ng tao at kumain sila ng tao kung ano man yung binibintang nyo sa kanila. And hindi nyo pwedeng porke dumaan dun yung asong itim, aswang na kaagad sila. At sino ka naman? So, sino ka naman para pumatay na lang ng basta-basta ng ganun? So, dapat yun mga dinidinig yung kaso or what. Tapos, ang napaka-fair na yun ngang si Lando lang at saka si Joel yung nakulong. Dapat lahat sila makulong. Okay, kasi nga lahat naman sila accessory talaga. Lahat na nandoon yung mga time na yun. Kasi kung hindi man sila, yun nga, sabi ko hindi nga sila yung pumatay, hindi naman sila tumanggi at hindi naman nila pinagtanggol yung mga tao. Kasi bilang tao, hindi kayong tipong tatayo lang dun sa isang tabi habang may pinapatay na tao, diba? So, napaka-immoral, no? Napaka-walang puso mo, walang konsekwensya kung magagawa mo yung bagay na yun, nahahayaan mong patayin yung isang tao na wala ka man lang sasabihin na kahit ano. Okay? So para sa akin, lahat sila dapat ay may maparusahan at may mga sala sila lahat. And then, I think well-deserved kung sakasakali man na bumalik nga itong si Joaquin, yung anak na bata, para paghigantihan sila. Kasi sobrang kaapihan ng ina, dinahan sila ng kanyang mga magulang at saka nung pagpatay nga doon sa kanyang kapatid. Okay, so yan. Itigil-tigilan natin yung pagiging mapanghusga. Kasi katulad yan, okay, kung yung mga tipong mga sabi-sabi lang naman, wala na namang matibay na ebidensya. Kasi kapag may mga ganyan mga paratang, dapat may matibay na ebidensya ka ngayon, lalo na ngayon, mga panahon ng may video, may voice recording. Okay, so dapat may mga resibo ka, may mga receipt ka, kumbaga. Okay, hindi yung basta-basta na lang aswang si ganito o sinabi na narinig ko ganyan, sinabi ni ganito, ni ganyan, na ganyan, na ganito siya. Hindi pwede yung ganon. So, kailangan may resibo ka, meron kang patunay, may ebidensya, kumbaga. Okay?
So, yun lamang po ang masasabi ko regarding sa issue na yan. Issue talaga, di ba? Pero ayun, hopefully matapos ko na yung pura sangre. Ayoko na po magbigay talaga, sabi ko nga sa inyo. Ayoko po magbigay po ng time kung kailan ko po i-upload yung video na yon para sa pura sangre. Kasi nga po, hindi ko po talaga, pasensya na talaga, hindi ko po talaga siya matapos-tapos dahil talagang wala po ko sa wisyo ngayon para magsulat talaga. Pero pinipilit ko po para mapagbigyan nga po yung inyong mga kagustuhan. Okay, so I really, really, really apologize at sobrang natatagalan. Pero wala. Pinipilit ko na lang po para talaga mapagbigyan po kayo lahat. Pero anyway, malapit na po tayo makaabot ng 30,000. So again, kapag nakaabot na tayo ng 30,000, ako po'y magpapa-giveaway. So abangan nyo po yan. Currently, we're at 29,958. Okay, nirefresh ko, baka nagdagdag, o wala. So, talagang 29,958. So, konti na lang, pwede na po tayong mag-livestream, then magpapa-Q&A. So, please, kung may mga katanungan po kayo na gusto nyo pong malaman regarding myself or kaya sa channel, pwede po ninyong itanong po yan. So, may mga iniwan po akong mga post kung saan nyo po pwede iwanan yung inyong tanong. Okay, so please, kung di pa po kayo subscribe sa ating channel, ano pang inihintay nyo, subscribe na po. Pakiclick na rin po yung notification bell para updated kayo sa lahat ng happenings dito sa channel. Pakigive din po ako ng isang thumbs up, isang like sa video na ito. At pakishare din po itong video na ito sa inyong paboritong social media like Twitter, Tumblr, Facebook, kahit saan nyo po gusto. Pwedeng-pwede po yan. Okay, so yun lamang po. So hello po kay Tita Florencia, kay Tita Ori Rex, kay Tita Smart B, at sa lahat po ng mga sumusuporta po sa Dalsin's Books. Maraming maraming salamat po sa inyo. Okay, so thank you so much for listening and watching. Take care always and God bless. Stay fabulous and spooky, spooky dolls. Bye-bye! Meron ka bang spooky story na gusto mong i-share? Kung ganun, ipadala mo na yan sa dollsandspooks@gmail.com. Huwag din kakalimutan na mag-subscribe, mag-like, mag-comment, at i-share ang video. Kung hindi, pupuntahan kita sa bahay mo.